Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po na to, magluluto po ako ng Chicken Bicok Express with Spinach. Nandito po ang mga ingredients natin. Chicken, spinach, mantika, asin, paminta, coconut milk. Ano to, mga 250 ml. Bagoong na konti. Sibuyas, bawang at sili. Ayan po, magluluto po tayo dun sa balkon namin kasi mangangamoy ulam po dito sa loob. Kaya dun po ako magluluto. Dun ko Chicken Bicok Express. Tantararan! Ayan po, nandito na tayo sa balkon namin. Start na po tayo. Yan, napainit ko na po yung kardero. Lagay ko na po yung mantika. Na po tayo. Ayan po. Ginigisa ko na po yung bawang. Sibuyas. Pinagalo ko na po sila. Oras po ngayon dito is 3 o'clock. 3:20 na po. Pag natin. Ayan po. Yung gamit ko pong chicken is wings. Pinaghati ko lang po sila. Yun. Para mukhang marami. Okay. Hindi ano na po. Dito yung lang po natin para nila. Ayan po yung anak ko, sobrang saya niya, kasama niya yung asong maingay. Nanonood po siya ng babbler na paborito niya. Ayan, kikilig pa yan. Kikilig-kilig. Kikilig-kilig-kilig. Hee! Uy. Ayan na po. Ganito na po yung ito niya. Sarap. Marami po siyang food. At ito po mamaya yung mga ilalagay ko. Ayan. Spinach, sili, paminta at asin. Po, silipin na po natin. Uy. Ayan na po, nag-tick na po yung kanyang sabaw. Ayan. I think, lagalagay ko na po yung sili. Ayan. At yung spinach po, para maluto po sila ng sabay-sabay. Ayaw ko po masyadong pakuluin ng sobrang tagal po yung sili. Ayaw po ako sinasawa ko na masyadong mahal. So, ilalagay ko na po yung spinach. Ayan. So, mamaya na lang po yung asin at paminta. Asin, paminta. Ayan na po. Tanggalin na po natin yung takip. Na po yung spinach at sili. Lalagyan ko na po ng asin at paminta. Hawak ko po yung baby ko. Kaya, ito. Uy, sarap. Yung aking Chicken Bicok Express with spinach. Po. Aking kanin. Kain na po tayo. Yum. Manta na po. With coffee. And this.
Yummy, yummy. Ganta na po. Mukbang, oh. Sige na. Naman na po. May background sounds po ako. Pasensya na po kayo. Na po. Ayun na po. Naman na po. Kaya po may record itang kahit ang pangkabit-kabit ang nanay ta. Coconut. Manyaman niya rin. Promote. Plus kape. Sobrang manyaman niya po. Try po. Nag-smooth po yung sarsa niya, naging oil na yung coconut. Sobrang sarap po talaga. Mapaparami yung kanin ng rice. Ayun ang background ko.